kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. Tried and tested po yan. Oo. And also, syempre, announcement tayo sa mga taga rito sa Legazpi, yung mga malalapit dito. Pwede kayo mag-avail ng gagawing free health consultation on January 18. January 18, Saturday po yan, 9 a.m. hanggang 4 p.m. CMD Center in Legazpi, now NAB Wellness Center. Ngayong January 18, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. Okay, kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. And of course, dyan sa mga taga Camarines Norte, free health consultation kamo dyan sa CMD Center in Daet, sa Diego Liñan Street, Barangay 7, in Daet, Camarines Norte. Hello kay Sir Nems Flora sa Technical Department ng DCGB. Okay? Kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ako from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And of course, hindi lang good health ang sinishare namin sa inyo. We also share to you people the business side of Health Code International. We need retailers, we need distributors, we need business partners. Join our group. Matatag na company, 20 years na po tayo at very effective po ang ating mga produkto. Hindi kayo mapapahiya. Good health, good business, gusto nyo financial freedom, free travels, local and international, at yung magkaroon kayo ng chance makatulong sa napakaraming tao. Yan po ang kagandahan ng ating produkto. So ulitin ko lang para sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717. At maraming salamat sa mga taong patuloy na binabalik-balikan yung ating mga produkto. Opo, na-prove na talaga nila na napakagaling ng ating mga produkto. Okay? So, yan. Sa inyong lahat, ito muna, may ready ako dito ang ipa-play uli para nai-inspire kayo na with you taking our products, ang laki ng chance na ma-rejuvenate tayo po. Makawala tayo sa ating mga problema sa kalusugan. Okay? So, ulitin ko ang aking text hotline is 0939-904-0717. Ayan, mga taga Camarines Norte, free health consultation pag kayo dyan napunta sa CMD Center in Daet, sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet, near Josel's Garden. Okay? So, eto muna, pakinggan natin, kwento ng kagalingan. Isang doktor na dati, siyempre, mahirap maniwala sa mga food supplement pero na-prove niya rin ang kagalingan ng ating produkto. Pakinggan po natin ito. Number 8. Okay. Okay, andito kami ngayon. Pauwi na kami from Beijing. Grabe talaga yung 4 days travel namin dito. Nag-enjoy talaga 62 delegates from Health Code International at nakakatuwa talaga ang experience namin dito sa Beijing, China. Travel incentive ni Health Code International at meron ako dito gusto kong kuhanan talaga makapag-share. Bakit sila nandito? Mga doktor po sila. Mga doktor na kasama na namin dito, sila ay members ng Nutritional Advisory Board ng Health Code International. Ma-interview nga natin. Hi Doc, maririnig kasi ito Doc sa Bicol. Oo, kaya ikaw magpapakilala ka sa kanila para mapakinggan ng iyong boses. Bakit ka nandito sa Health Code? Ay una muna siyempre, ano yung experience mo dito sa Beijing? At bakit ka nandito kakasama ka namin is dapat ikaw nasa loob ng ospital? Thank you very much, Ma'am Mel. This is my first time to travel
outside, no, I'm into Beijing. Anong pangalan? My name is Dr. Dennis Flores po, Nutritional Advisory Board. Ang area of coverage ko po ay Baguio, Benguet, at saka Pangasinan, at saka Nueva Vizcaya po. Pero as Nutritional Advisory Board po, pwede po kaming umikot actually all around the country. Ako po ay 10 years na po sa health code, pero sa Baguio lang po ako talaga na concentrate, kasi po ako po yung tumatao sa clinics namin doon. Apat po yung clinic namin na minamando, isa sa Baguio, isa sa Trinidad, isa sa Dagupan, at saka isa sa Alaminos, Pangasinan. Iniikot ko po yun. Iniikot po namin yon. Pagkatapos, best friend ko po from college, kami po ni na Dr. Edna Balangge at saka si Dr. Lilibeth Bartolome. We were best friends, seatmates po kami sa College of Medicine. At ako po ay dati pong, I was in obstetrics and gynecology, pero hindi ko po tinapos dahil outside of my medical profession, I'm also a musician, I'm also a pianist, at sa gabi po nagpe-play po ako sa Camp John Hay. Pero sa umaga po, ang concentration ko sa clinics po. And for 10 years, ang point of concentration ko po is talagang to stand as the scientific and the testimonial evidence sa efficacy ng CMD sa lahat ng mga pasyente po. Bilang doktor, ako po ay naniniwala sa bisa ng CMD, kaya po ito ay number 1 sa lahat ng management ko, sa lahat ng klase ng sakit. Although meron po kaming organization sa Baguio na Baguio Benguet Medical Society, at minsan tinatanong nila ako ano ba itong pinopromote kong gamot. Sinasabi ko naman sa kanila, it may not be as popular to them as it's popular to our patients, pero yung pasyente po namin ang makakapag-testify na sa paggamit po nila ng CMD, na-minimize na po yung symptoms nila, at the same time na-minimize yung gamot. Yun po ang pinaka-importante sa pasyente. Ang amin pong clinics ay free, ang aming consultations. At saka everyday po may clinics doon from Monday to Friday. We offer our services free, at ang importante lang po ay para maibigay namin yung, instead na bayaran kami ng professional fees, ibili na lang nila ng product, at saka kung ano, maging member na lang sila. So, sa pamamagitan po ng aming pagbibigay ng mga health seminars, lectures sa pasyente, medical and scientific lectures sa pasyente, na i-encourage po namin sila to use CMD in adjunct, ang ibig po sabihin in addition to the existing medication, at saka po namin dahan-dahan win off yung medication, kasi po yung medications, kahit ano pong medication yan, chemical po yan, nag-iiwan po yan ng toxin sa katawan. So ang CMD po, ang isang prime function sa amin, para sa akin ng CMD is to detoxify the body from the excesses of the other chemicals sa katawan. So yun po yung aking aming advocacy ni na Dr. Ocampo ever since we started. At saka kami po, kahit po minsan tinutulisa kami, hindi po kami magtatagal ng ganito katagal kung hindi po talaga mabisa yung CMD sa amin. Hindi po namin i-risk at isusugal ang aming lisensya to testify na CMD is effective sa pag-support ng ating well-being. Hindi po namin kine-claim as doctors na ito ay gamot. Ang claim po namin ay ito ay adjunct, kung baga makakatulong ito sa pagka po kasi binalik mo yung minerals na kulang sa katawan, yung katawan mo mismo ang magpapagaling sa sarili niya, and that is the basic foundation of our healing. Okay, Doc, sa 10 years mo sa Health Code International, ano-anong mga health problems po ang talagang natulungan ng ating CMD product? Naku, marami po, Ma'am Mel. First and foremost po, diabetes.
Kasi ang diabetes po sa Baguio, most if not all doctors, miski yung mga talagang endocrinologist na, pag hindi po nila napababa in 2 weeks to 1 month ang blood sugar ng pasyente, kahit na type 2 pa ito, which means adult onset ito, ini-insulin na po nila. Alam po naman natin na ang type 2 na diabetes mellitus is normal ang pancreas, normal ang insulin. So, nagpapanik lang po sila bukod doon sa dami ng gamot. Tatlo na po yung kanilang anti-diabetic na drugs. Meron po silang tusok araw-araw. So, when they come to us, ang ginagawa po namin, ako personally, ito miski hindi method ni Dr. Ocampo or ni Dr. Abalangge, method ko po ito personally, and I can personally attest na effective po yung method ko, kasi ang ginagawa ko is pagdating ng pasyente sa akin, wini-win off ko kaagad yung insulin for 1 week, mini-maintain ko yung oral. Pagkatapos, pinapalitan ko ng CMD. Ang CMD po, inuumpisahan ko sa 5, 10, 15, 20, 25, 30. Hanggang 30 drops po pagka talagang skyrocketing ang blood sugar. Pagkatapos, pagbalik sa akin ng the following Tuesday, which is our next clinic day, bumaba na po. Ang cut-off po namin ang strip po namin ang aming yung aming diabetic strip, blood sugar strip, ang cut-off na is 170. Pagka pumupunta po yung pasyente sa amin, usually mga hanggang 400, 450 yung blood sugar. Ang aim po namin is mapababa ng below 170 yung blood sugar. In so doing, maprotektahan po natin yung kidney, kasi po alam po naman natin na pagka po sobrang taas ang blood sugar, yung arterioles po doon sa kidney natin, sa glomerular filtering apparatus sa kidney natin, yun po ang nasisira ng blood sugar na mataas. Kaya po, pagka po pina-check yung kidney function, which is BUN and creatinine, mataas po, ibinabalik po ng kidney sa katawan yung waste product na dapat nilalabas niya. Pag binibigyan po natin sila ng CMD, yun pong magnesium sa CMD, which is 35% of the solution ng CMD, pag binigay po natin sa pasyente yon at a dose of 30 drops 2 times a day, o kaya 20-20-20, may pangtanghali po, yung magnesium po niya, yun po ang nag-a-act doon sa sugar na mataas sa bloodstream. Nino-normalize po niya yung metabolism ng sugar, making the sugar release energy. Pagkatapos, pag nag-release ng energy, yung natirang sugar po, insulin applicable na po siya. Normal po yung insulin ng katawan natin. So in other words, bumababa na yung blood sugar. Mine-maintain ko na po ng ganun hanggang sa 3, 4, 5 months na pagka dire-diretso ng mababa yung blood sugar, dahan-dahan ko na rin pong wini-win off yung gamot. Talaga, grabe talaga, Doc. Actually, experience din namin sa Bicol yan na iba-ibang health problems na tutulungan. Pero ikaw, Doc, personally, ano ba ang na-experience mo sa products natin? Ma'am, yung sinabi ko, diabetes lang yun, ma'am, ha? Oh. Yung a hallmark of other diseases pa po na handle ko sa Baguio, like hypertension. Yun. Alam naman po natin na muscle relaxant ang magnesium. So, opo, kaya po free ang ECG namin, ino-offer namin free ang ECG namin sa Baguio dahil mino-monitor po namin yung ischemic heart disease, kung tawagin, yung coronary heart disease. Kung may bara ang puso, yung pong CMD, combination po ng CMD tsaka CBF, because of the spirulina and the chlorella content ng CBF at saka yung magnesium ng CMD, nakakatulong po yun sa pagpapalabnaw ng dugo. Pag lumabnaw, nag-blood thinner ang dugo, hindi na po kinakailangang bigyan ng Aspilet, kasi po nagbibigay po kasi ng Aspilet ang mga doktor dahil po panipis po ng dugo yun para dumaloy pa rin doon sa baradong ugat. Ang ginagawa namin is CMD lang at saka CBF lang. Pero kung nagkailangan talagang bigyan ng gamot, clopidogrel po ang binibigay namin, which is non-irritating po sa tiyan. Temporarily, tapos pagka in-ECG namin monthly, repeat ECG after the next month,
Chine-check po namin kung nandun pa yung bara. Usually, nawawala na po yung bara. Ischemic heart disease po yan, hypertension po yan. And the hallmark of other diseases, katulad po nung skin diseases, meron kayong spray lang po, tsaka yung Aloria natin. Combination lang po nung Aloria soap, at tsaka Aloria lotion, tapos yung CMD spray natin. Pati psoriasis, nagtataka yung mga derma. Natutuyo po ang psoriasis sa atin, sa Baguio. Kaya po, ako, kahit na wala pa ako doon sa level ni na Ma'am Mel, ganyan, ako po fulfilled na po ako na napapagaling ko po ang pasyente at bumabalik po ang pasyente. Nasa-save po namin ang pasyente sa dialysis kasi yun po ang number 1 na kinakatakutan ng pasyenteng may diabetes, madialysis. Pag nasira na po parehong kidneys, diretsong dialysis, alam po naman natin na ang dialysis is always a death sentence. Pero ikaw, Doc, alin sa health products natin ang ginagamit mo? Personally po, ako 20 drops CMD twice a day at saka 10 tablets of CBF kasabay na kasabay po yan. Breakfast, before breakfast at saka before dinner. Anong pagkakaiba sa iyo, Doc? Hindi po ako madaling mapagod. At saka ako po hypertensive. Kaya po, yung ugali po namin sa clinic na pag hypertensive ang pasyente pagdating, nagpapatak kami ng 3 drops sublingual sa ilalim ng dila. That would take the place of yung sublingual na catapres, yung clonidine na nilalagay sa ospital. Sa amin po, CMD lang. Grabe. So, pagpatak ng 3, monitor after 15 minutes, bumababa ang blood pressure to normal. Lahat po ng pasyente namin ganun ginagawa namin. Pati po personally sa akin, because I'm hypertensive, naman ako po sa parents ko yon. Ganun din po ginagawa ko. Pag naramdaman ko na yung signs, 3 patak lang under the tongue, pero maintained po sa akin yung 20 drops sa umaga, 20 drops sa gabi, at 10 tablets ng CBF sa umaga, at saka 10 tablets sa gabi. Doc, wala kang maintenance na synthetic na drugs? Tinanggal ko na po ang losartan. Dati po naka-losartan po ako. Yun po yung aking, kumbaga, anti-hypertensive na talagang matagal na maintenance ko. Pero lately, siguro about 1 year na po, na hindi na po ako naglo-losartan. Kasi, Pero, Doc, salamat at grabe talagang pagtitiwala mo rin sa Health Code International saka sa mga products. And of course, masaya kami kasama ka namin ngayon sa video. Sana taon-taon kasama ka namin sa travel incentive. Doc, anong message mo sa mga makakapakinig nito? Mapapakinggan po ito sa Bicol, sa Samar, and maybe parts of Mindanao. Anong message mo sa mga may mga problema sa kalusugan, lalo na yung mga iniinom na gamot, pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ano po ang message mo po? sa mga kapatid po natin sa Kabikulan, sa Visayas, sa Mindanao. Ako po si Dr. Dennis Flores, isang hamak na family physician lang po, pero ang testimony ko po sa CMD, gusto ko pong paniwalaan nyo ng buong puso na ito po ay malaki ang maitutulong sa inyong kalusugan. Masubukan nyo lang po. Just give it a try at makikita nyo at the first try pa lang. Ganun po kasi ang ginawa sa akin ni Doktora. I-try ko muna yung first. May sudden burst of energy na po na naramdaman ko. Pag nasubukan nyo po ito, malaking tulong po ito sa inyo. Malaking tulong sa kalusugan. Malaking tulong din po ito sa financial aspect. Pakibanggit po uli yung iyong pangalan. Ako po si Dr. Dennis Flores, ang inyong Nutritional Advisory Board from Baguio and Benguet. Ayan. Hopefully ay marami tayong natutunan. Hello sa lahat ng mga nasa Facebook. Hindi ko na isa-isahin dahil paubos na yung ating oras. And of course, saan man kayong Facebook nakakapanood ng ating program at saan mang radio station kayo nakakapakinig ng ating programa. Hello po sa inyong lahat. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Kaya sa mga may mga problema sa kalusugan, bigyan nyo lang ng pagkakataon na ang iyong mga sarili na madiscover ang aming produkto. Kailangan lang subukan para mapatunayan. Okay? So, sa area ng Catbalogan, ito po ang CMD Center sa area ng Catbalogan. Nasa 5391 2nd floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atap St. Therese Family Drugstore. Sa Tacloban City, hanapin lang sa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal.
Sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay, care of Ma'am Star Gomez. Sa Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. And of course, hanapin natin yung iba natin ng mga ZMD centers and active distributors. Okay, tingnan natin kung ay mali yung na aking natamaan na. Oo, kasi naka-record naman talaga na siya. 3, 4, 5. Yan. Tama ba yung nakuha ko? Eto. Ngayon, iba natin ng mga ZMD centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Ayan, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Oo, yung iba lalaktawan natin ha, kasi paubos yung ating oras. Sa area ng Camarines Sur, 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dortory Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Meron tayo sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Norte, Camarines Sur. Ataps, JC Marketing. Okay, ano pa yan? Ano natin? Sa Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal sa Nabu Wellness Center, Barangay, ano siya? San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Nabu Wellness Center sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Masbate, second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front, Barangay Hall. Sa Sorsogon, Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadcad, Casillas, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibal General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Andyan din po si Ma'am Richelle Aicardo. Oo, dyan sa CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, Sorsogon. Sa First District of Albay, Ma'am Cathy Credo sa CNL, sa second floor, Center Point Building atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am, ano yan? Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City, Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay, Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biesca, si Ambistaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Office at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerez Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Of course, yung aking center sa Legazpi City, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas tayo ng Denver's Computer Shop, in front, LCC Supermarket. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Escalador, Murok-Burokan, Rapo-Rapo. Yan. Asan pa yung iba natin na mga Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Andyan si Lisa Longasa, 4J Drug Store, Bangkirohan, Legazpi. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Ma'am Delia Mangampo,
Gabawan, Daraga Albay, Nora Aison, Poro, Legazpi City. CMD office sa second floor ng Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Sentro, Daraga Albay. Marino Pre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkerohan, Legazpi. Sa 3rd District Cobalbay, Refugio Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Ginubatan. Andyan din po sa CMD office, second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi. May CMD office tayo sa ground floor ng Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. Mr. Hill Rijalde, sa Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. At ulitin ko lang sa inyo, ang aking office sa Legazpi City, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Open po tayo Monday to Saturday, 9 a.m. to 5 p.m. At kapag Sunday, 9 a.m. to 3 p.m. Yan po ang ating office hours, office days and office hours. At ulitin ko sa inyong lahat, free health consultation ay gagawin dito sa Legazpi City ngayong Saturday, January 18. Saturday po yan, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. And of course, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you, people, the business side of Health Code International. With our products, marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Siyempre, good business, good health, good health, good business, financial freedom, free travels, local and international, at magkaroon kayo ng chance tulong sa napakaraming taong may mga problema sa kalusugan. Sabi ni Ma'am Vilma Aviles, watching daw siya. Saan ba tong area niya? Power Trio Solution sa lahat ng uri ng karamdaman. Ayan, HCIB's products. Maraming salamat daw. Yan, marami na po sa atin. Ordinary people now earning extraordinary income nang tumulong sa mga tao. Okay? Spread the good news doon talaga sa mga natulungan natin ng product ni Health Code. Ang hiling lang natin, itulong nyo rin po. Itulong nyo rin, spread the good news para marami tayong mag-benefit. Marami tayo na matulungan, ma-rejuvenate. O gusto nyo rin ba ma-rejuvenate katulad ko? O, di ba, na dati puro sakit, puro gamot, pero salamat sa Diyos, okay na po. Okay na okay ako ngayon. Okay? Good health, good business, financial freedom, free travels, local and international, at magkaroon kayo ng chance makatulong sa napakaraming tao. Ulitin ko na lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo mag-message sa CMD Bicol. Ayan. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.